Tapos, hanapin mo yung kulay. Ito. Itok mo rito sa kulay brown. Doon natin siya isusuksok. So, dito siya sa side na to. Okay. Yan. Kulay brown ha. Kulay brown to. Yan. Yan. Okay. Na. Tapos itong itim. Dito siya sa may ilaw. Lagyan na natin dito sa may ilaw. May light. Pasok natin siya rito. Huwag ka na kayo, Bailey! Alright. So, try na natin guys. Ito nga job pa. Ito natin ha. So yan guys, ang ignition na. 11.6. Baba. Once again, this is your JThrone TV. See you guys to my next video. Peace out.